Good morning mga ka-road trip. Biyahe na naman tayo. Papasyalan natin ngayon ang bayan ng Bayambang dito sa Pangasinan. Tara, samahan nyo kami. And then you'll die. So, andito tayo ngayon sa St. Vincent Ferrer. So, ayan. Bago ka pumasok, kailangan may face mask, face shield. So, ayan. Kasama natin si First Lady. So, ayan. Sasign lang tayo, sandali. Okay, sandali lang. Boss, salamat! St. Vincent Ferrer. So, diba? Ang laki. Ikutin natin. So, yan. Oo. Ang galing. So, ayan. Andito na tayo sa St. Vincent Ferrer. So, andito yung malaking grotto niya. So ayan, oh. Wow, laki. Diba? So tingnan natin, lapitan natin konti. So ayan. Oh, diba? St. Vincent Ferrer, Bayambang, Pangasinan, Prayer Park. So ayan, ikot tayo. Oh, diba? Magaganda yung mga halaman nila dito. So akyat tayo doon. So ayan. Pag Holy Week, mukhang maraming tao dito. Prayer Park daw to eh. So ibig sabihin maraming tao. So ayan. Diba? Ang ganda dito. Ito kailan kaya binil dito? Ang ganda, parang bago pa lang siyang gawa eh. So ngayon pandemic, so wala gaan ng tao. Ayan oh, may mga halaman pa dito. So yung mga halaman nila. So maganda. Kaya tayo sa taas. May mga para may mga ceiling siya. Wishing well. Tingnan natin ditong wishing well nila. So ayan. So wishing well. So ayan, maraming mga wishing well. So ayan oh. Mga bagong gawa lang yata ito, hindi pa gaano tapos. So ayan oh. Oh, wow, ang ganda. So ayan. Oh, di ba? Ang ganda talaga dito. So ito yung tataniman nila ng bamboo tree, para Japanese bamboo. So yung mga parang wishing well. May sunflower sila, medyo natuyo na yung sunflower nila. So ayan. Para may Station of the Cross pala ito lalagyan nila, Station of the Cross. So ayan. So
Yan. Yung makikita mo ba? Ang laki. Paano kaya nila nagawa ito? Ang daming trabahador siguro gumawa dito. Tingnan mo. Ang haba. Giant. So ayan. Ang ganda dito. Ito, Station of the Cross na naman. Tama, pag Holy Week nga. Tama, ito. Ito pinapasyal nila pag Holy Week. So ayan. Pasyal tayo. O, diba? So life size. Diba? Ang laki. Ayan. Yun. Saint Vincent Ferrer Prayer Park. So ayan. Kiyat tayo. So ayan o. Saint Vincent Ferrer Chapel. May chapel dito. So ayan. Kita mo na chapel. Nandito si First Lady. Oh, ano nakuha mo na? Laki ano? Ano daw yan? Yari yata sa kawayan. Ano nga kahoy? Hindi siya semento eh. Oh. Halika, na natin lapitan natin. Kung dumaan mo. May daanan dito. So tingnan natin kung yari sa. Oo, may ano pala. Pwede pumasok. So mamaya papasok tayo dyan. Halika. So ayan, dito sa likod. Oh, ito yung likod niya. Yan, yung pinakalikod niya. Laki, di ba? So ayan. Oh, dito tayo sa pinakataas niya. So mamaya pasukin natin yung chapel. So ayan, oh. Pala si Saint Vincent. Bundok kasi kaya presko dito. Ayun o. Dalawa. Ayan. Dito sa Pangasinan. Kaya hindi tayo makaan. May mga tali baka bawal lumapit. Pero alam ko yari sa kahoy yan. Yari sa semento ito. Yari sa kahoy oh. Ayun oh, tingnan mo oh, yari sa kahoy oh. Oh, di ba? Yari sa kahoy lang yan. Taas. Ha? Tara, pasukin natin yung chapel. Tara, Station of the Cross. Pag Holy Week pala ito, marami. Ayun, may fountain sila. Walang tubig. Ginagawa pa lang yata. Silipin natin. Ay, may ilaw to sa gabi. May mga ilaw siya. Gabi lang yun. Oo, pang gabi. Siyempre, alam mo ilawan mo ng araw. Pang gabi. Maganda sa gabi yan. Tara, pasyal tayo sa pasyalan natin yung chapel nila. Yung daanan niya, ano, oh, may mga bubog. Kulay green siya, oh. Basag na bote na dinurog-durog. Oh, diba? Hindi ka pwede magpapa dito. Ayan, dito tayo sa tagiliran ni Saint Vincent. Ayan o. Ah, di ba ang taas? Ilang feet ba yan? Ang laki nito. Oh, di ba? Ang laki. So ikot tayo ulit. So ayan, andito tayo sa pinakaharap niya. Tingnan natin yung pinakaharap niya. Oh, di ba? Sentro.
So ayan, ang pinakaharap ng St. Vincent Ferrer. O, di ba? Ang taas. Hanggang dun sa baba. Yan. O, tara. Tayo, punta tayo. Dapat doon. Taga rito po kayo? Ay, dumadayo lang kayo. Taga saan po kayo? Taga na botes pa ka. Ay, Kuya. Lang, sarado lang po. oh, sarado pa. Temporary yata, kinulose yata nila. Pero dati, ano siya? Open siya dati. May tali-tali. Kaya iwan ko muna kayo. Oo, nagbablog kami. Ano niyo kami? Oh, sige, sama kayo. Sige, akit kami sandali. Try natin pasukin yung chapel niya. Ayan o, St. Vincent Ferrer Chapel. So, ayan. Prayer Park Chapel. So, ayan. Tabi niya mismo yung grotto niya. Ayan. Kaya tayo. Diba? So dito sa loob. Ang ganda dito sa loob. Nation. Wait. Dito tayo sa loob ng chapel kaya hindi tayo pwede masyadong mag-ingay. So ayan. Dito tayo sa loob. Diba? Ang ganda dito sa loob. Kailangan magdasal tayo konti. So ayan si St. Vincent Ferrer. Sabi niya Jesus Christ. So ayan, hindi tayo pwede magsalita ng malakas kasi nandito nga tayo sa loob. Marami ng dadasal. Kakabulahaw tayo. Taga dito ka talaga? Basista. Ikaw ang caretaker? Third po, sir. Nag-guard kayo dito. So, tuwing Holy Week, maraming tao dito. Oo, sir. Pagka ganito ba lang? Tsaka every Saturday tsaka Sunday. Pero pag Saturday, yun talaga yung mission namin. Ay, ganun. Pero, magkano dito, nagmamas sila? Tuwing Sunday? Saturday lang, sir. Saturday, walang Sunday. Walang Sunday. So, araw-araw bukas yan. Kahit ano. Pero, 5 week po. 5 to 8 araw-araw. Pag linggo, wala. Maraming tao pero walang mass. Salamat po sa. Ano pangalan niya? Datuha, sir. Datuha. Sige, halaman sila dito sa likod. So ayan. So ayan, ganyan kalaki itong St. Vincent Ferrer natin dito. Ayan, oh, wow, ang galing. Ayos. May daanan pa yata dito sa baba. Pababa tayo. Oh, ayan.
Saint Vincent Chapel. Yan, yung Station of the Cross. Marami pa mga lupa doon, no, na i-develop pa lang. So siguro may mga gagawin pa sila doon. Ayan ba? Ang ganda dito. Ayan. Nakita natin si First Lady. Ang video no. Picture daw kami. Ayan. Diba? Ayun nga, nakasalamin nga ako, no? So ayan mga ka-road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon. Sa mga gusto mag-comment, mag-comment na rin kayo. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe. So sa inyong lahat, maraming salamat. Paalam! Bye!